Umabot na sa 23,000 toneladang basura ang nakolekta sa isinasagawang cleanup drive ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa mga pangunahing ilog at tributaries ng Manila Bay sa gitnang Luzon. Sinimula ng malawakang paglilinis sa mga ilog nitong nakaraang taon bilang bahagi ng Manila Bay Cleanup Program. Ayon kay DNR Central Luzon Executive Director Paquito Moreno, mula sa 1,400 tons ng halo-halong basura nitong nakaraang taon, umakyat sa 23,000 tons na nakolektang basura mula Enero hanggang Agosto sa kasalukuyang taon. Resulta raw ito ng pinaigting na paglilinis sa mga ilog at creek sa Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Hindi rin basta-basta ang mga isinasagawa paglilinis dahil pati ang mga basura sa ilalim ng ilog hinuhukay at inaalis. Sabi ni Moreno, marami pang dapat gawin upang tuluyang malinis sa Manila Bay pero may pagbabago na mula ng ilunsad ng kampanya 2 taon na ang nakalipas. Nag-deploy din ang ahensya sa gitnang Luzon ng mahigit 400 estero rangers sa Manila Bay nang pangunahing trabaho ay ang linisin at i-monitor ang mga ilog, dagat at iba pang anyong tubig sa rehiyon. Nag-install din ng mahigit 120 trash traps sa Bulacan, Bataan at Pampanga upang hindi na umabot sa coastline ng Manila Bay ang mga basura. Nakikiusap naman ang DNR sa publiko na maging responsable sa tamang pagtatapon ng basura at suportahan ang hakbang ng gobyerno para iligtas ang Manila Bay. Samantala, kabilang ang mga ilog sa Pilipinas sa top plastic waste carrier sa buong mundo ayon sa pag-aaral ng Ocean Cleanup, isang non-profit international organization na naglalayong tanggalin ng plastic sa mga karagatan gamit ang advanced technologies. Sa pag-aaral, tinatayang 1,000 ilog ang responsable sa 80% ng plastic waste sa buong mundo. Sa Pilipinas, kasama sa top 50 plastic waste carriers ang Pampanga River at Maykawaya River sa Bulacan at iba pang 17 ilog sa bansa. Kasama si Jennifer Salenga, JM Desus, CLTV News.